Bakit mo din ako? Oh, striptease eh! Oh. Sabi nga nila, pag di mo kayang subukan ang sarili mo, hindi ka lalakas. Kaya ngayon, susubukan natin ang human benchmark. Measure ability with brain games and cognitive chess. Aba, cognitive, marami ako niyan. Ano to? Reaction time. Test your visual reflex. When the red box turns green, click as quickly as you can. Click anywhere to start. Okay. Wait for green. Oh, siya pang Valorant to pag log... Oh! Sorry. Nag-aaral ako kami tito ko eh. Focus, kailangan focus. Focus! Okay, bumababa na. 100 milliseconds. Kaya yan. Hanggang less 100. Oh, pababa ng pababa. Hanggang naka-motivated ka lang. Subukan. Bababa. Okay, tumaas. Kumaingay. Dahil mo sinasabi. Sandali. Motivated. Motivation lang. Anak ng hayop. Woo! Pinakamababa 147. Nakakainis. Basta 140 yung pinakamataas ko, leche. Sunod. Ano, oh. At mo, 200 ang mini. Ano, napakahina. May hinang nila lang. Nasaan tayo? Kung 140. O, dito na tayo. Onti na lang ang mga taong ganyan. Sunod, the benchmark. Sequence memory. Memorize. Magaling tayo mag-memorize niyan, po. Oh, lang pala eh. Level 1. Easy. Level 2. Boop, boop. Nagte-text ka lang, oh. Kaya ko nga mag-text sa dilim, eh. Oh, dyan, may keyboard, may keypad pa. Babalik lang. Level 9, ano ba yan? Napakahina. Oh, bumalik. Ay, mali! Dapat bumalik ako doon sa kabila. Ano level ako? Poch, ayoko maging normie. Kailangan natin lagpasan niya. Hanggang level 18, kakayanin natin yan. Focus lang, focus. Muscle memory. Ay, na-misclick ka. Across the asbab. Oh, shh. Baba siya, diba? Okay. Ano ba yung ginagawa ko? Ay, hindi! Okay na, hindi na tayo normie, 40 na. Okay na yan. Sunod, yung hinusgaan sarili ko, nasasaktan ako sa realidad. Aim, ay po, siya aim trainer mo. Pao maglagay ka ng Valorant music dyan. Easy. Boom! Ace! Dapat magitna. Ace. Oh, yeah. Ito eh. Ano, mataas ba yung 505? Oh, dyan, normie, hindi. Ulit. Hindi ko na, ginigit na ako pa eh. So, kahit gilid lang, okay na. Mm, 300 territory. Dito na tayo. Basta ayoko sa tuktok, ayoko sa utong. Ayoko dyan, kadiri dyan. Mahinang nilalang lang yan. Sunod. Number. I can remember okay, so normal na tao, di ba? Kasi normal tayo. Can remember 7 numbers. Oh naman, napakadali. 9. Oh, 9. Memorize ko ang number ng nanay ko eh sa cellphone eh. 68. Wala ko bigyan ng oras. Oh, 68. 16494. Padaliin nyo naman. 7 isang normal na tao. Baka normal na tanga yun. Kasi gagawa ka na ng mnemonic eh. 47. Lalagpasan na natin normal na tao po siya. Abnormal na tayo. 104, 5839. 104, 5839. Ay! Na-misclick na naman ako. Katabi kasi no 0 yung 3. Ulit. Mga bobo! Hindi ako bobo. Sabi ng teacher ko, matalino ako. Naniniwala ako doon sa katotohanan na yan. Partida kasi, nagsasalita ako eh. Ano nga magulo dyan? Hindi nyo naiintindihan. Okay na, ito na. Normal na tao na tayo ulit. 3-1, 79-44. 3-1, 79-84. Oh, munti ko pa ma-enter. Tapos pinindot ko naman yung 1. 798-36-96. 798-36-96. 798-36-96. 738-96. 738. Ah! 7696
Oh no, basta may 0 eh. Oh no. 840, 1258. Nararamdaman to ng mga nanonood ng horror game na may puzzles. Yung mga nanonood ng stream. 249, 566. Kasi dalawa dulo. 249, 566. 249, 566. Tapos apat na. Boom! 5, 173, 25. 5, 173, 25. 5, 173, 25. Pucha! Nabon mo! Level 9! Plus Ultra. Kasi inalala ko, pinutol ko lang yung magkakapareho. Kaya mag-memorize. Kaya yung mga matataas ang score sa eskwelahan noon, hindi ka talaga matalino. Marunong ka lang mag-memorize. Kaya dapat mas intindihin mo yung binabasa mo. Hindi lang doon sa nakasulat, pero kung ano ang konteksto nung binabasa mo. Yung mga grades, wala yan. Numero lang yan sa isang grading sheet. Mga nag-aaral dyan, siguraduhin nyo, hindi nyo lang alam yung binabasa nyo, pero naiintindihan nyo yung binabasa nyo. Ang dami nito, hayop! 726-462-037 something. Onti lang, ba't parang may kulang? Lagyan mo lang 69, hindi ko na maalala. Okay lang, level 10. Ano ba level 10? Okay lang, atin tayo. Ayoko sa utong eh. Okay na ako dito. Dito tayo sa lagpas sa utong. Lagi ka lalagpas sa utong para safe. Verbal memory. Pucha, magaling ako dyan. You vision words one at a time. If you see the word unit, click scene. If it's a new word, click new. Hild! Kill ba? Di ba pagkain to? Deb. Pangalan lang to. Spilled. Turfless. Secrecies. Delinquency. Scene. Lagi ko naalala si Deb. Lights. New. Lame brain talaga ako. New scene. Wait. New scene. Very. Ayot ako. Bago. Hindi. Bago. Saan yung bra? Bailig ako sa bra. New scene. Ito yung mga simula. Scene. Gasket. Scene. Incentive. New mellowness pag chill. New paulit-ulit sa kabala, alam ko nga. Oh, striptease eh! Bago lang yan. Affinity dapat meron. Isipin na may closeness ka. Wailfully, bago lang yan. Parang nakita ko ni Lowing. Sabi ko ni! Kita ko na to. Vicinity. Bago na ito eh. Sa bra. Di ba kasi yung bra? Nalala ko na yan. Lowings, nakita ko na yan. Bago lang lippy. Immobile. Parang nakita ko na itong immobile. Immobile. Bago ata ito eh. Hindi nakita ko ni. Bakit ko dito? Dapat motivated ako sa sarili. 84? Ilan to? Oh! Ano? Ang layo na namin. Ang layo na natin sa utong. Ito yung pinakamasa. 30 points kami, 80. Mahina. At panguli, galing sa Chimpe. Are you smarter? Mas matalino ka ba sa unggoy? Bago ko tinatanong yan. Click the squares order according to their number. That is progressively harder. 6, 7, 8, 9. Ang dami! 1, 2, 3, 4. Itong 8, 9, 10 madali si pataas lang. 1, 2, 3. Ay! Ilang points yun? 10? Hindi, nasutong na naman. Hindi ako papayag. Hindi. Mas matalino ako sa unggoy. Alam mo, ang dali eh. Pero pag ginagawa, wala akong bobo. 1, 2, 3. Alam, mas okay yung ganito na walang time limit eh. Parang pag-aaral lang din yan, hindi minamadali. basta porsigido kang maintindihan o matutunan. Naiintindihan mo talaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Boom! 12! Di ko alam kung dapat ako maging proud do, pero 12 na. Ang hirap! Basta yung 12 yung hindi ko naisip kasi huli siya eh. So dito lang ako gagalaw around here. But think outside the many box. 9. Diba? Ay, di 10 yun. Ba't ko na-click? Ang ganda kasi nung lessing mouse. Wow, Logitech wireless. Tangina, hindi yun counted. Basta talino ako sa unggoy. Ayun, 7, 8, 9, 10. 7, 8. Ito pag ganito, pa-circle. 7, 8, 9,
11, 12. Kasi itong dalawa dulo. So, 10, 11, 12 to eh. So ito dapat, diba? Kasi 10, 11, 12 naalala ko yun. 10, 11, 12. 13! Ang dami! Yes, ito magkatabi. 12, 13. Okay, huwag natin isipin niya. 9, 10, 11. Tapos, paunahin mo yung nasa kaliwa 12, 13 ha. Parang awa mo na. Ang dali lang niya, huwag ka matanga. Lagyan mo ko motivation music, Pao. Well, 30. Ayun na. Kailangan ko mapanood. Kailan to ginawa na unggoy? Hanggang ilang level ka? Oh my god. Ang bilis niyo. What? Ay, may prize. May kinakain siya. Hindi na siya nag-iisip eh. Tama po siya. Narunod ko kay Tito Rendon. Kaya mag-isip. What? Ang galing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop. Mali! Hindi ko lang ba't ako proud na nagkakamali siya. Pero gano'n na tayo kababa ang mga standards natin ngayon. Dati mga taong asal hayop, ngayon literal na hayop na yung pinagtatawanan natin. Tanga! Yan doon tayo kanina eh. Ano ba yan? Napakadali lang eh. Wala ka pa sa level 1. Ano ba yan? Ay, wait lang. Instant nawawala. Kaya pa, mas mahirap pala ito sa ginagawa natin. Kasi instant eh. Wala siya kailangan i-click eh. Lalabas na yung lahat na numbers sa glass. Tapos na eh. 1, 2. Yung gitna. Nag-iisip siya. Parang, tangina, ba't kailangan ko pa ba ito gawin? Bigyan mo ko saging, leche. Nag-iisip siya, no? Instant dito, wala na agad. Mas mahirap pala ginagawa ng unggoy. Oh my god. No, hindi. Hindi pala. Ito 6, 7, 8. Yung 5, 6, 7, 8 kaya pa eh. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. May pag-ganon siya. 11, 12 ata to eh. Sobrang sure ko eh. Na 14, 13 to eh. Pwede ko lang tignan yung recording ko ngayon eh. Nagpa-play pa eh. So, hindi ko pwede i-check eh. Hindi ko pwede madaya. Hindi. Tama nga. So, yung nasa gitna yung 10. Mapapakita mo lang kung tama o hindi. What? 90% ako? Masa yun? Masa ng unggoy? Ay, hindi. Kala ko masa ako. 9 points pala yung masa. Pucha, mas matalino tayo sa unggoy. Woo! Confirm. Okay lang, at least mas matalino ako sa kahapon, Paulo. Diba? Sabi yan ni Tito, iba tayo kahapon, iba sa ngayon. Doon tatapos yun. Kung gusto nyo pang i-test yung sarili nyo, ilalagay ko sa description yung link. Kung nyo tayo like, share sa mga bobo nyong friends. Huwag nyo na subscribe pa. Pagod ako dito.